pagbabalik ni Among Asyong. Oh, ayan. January 3 po ngayon. Walang therapy muli ni Among Asyong ngayong 2025. Ayan po. So, mapapanood muli siya Among Asyong sa aking action team niya. Ito ka. Mga reklamo ka nga pong Pinoy, kaya mga di. Mga European ka na. Mga dita, ating sir. Kaya ka makapat ka na tayo. Hindi na po kami. Hindi na po. Wow. Tapos kami na. Kaya na. Kaliniya ko lang. May asyong. Kaliniya po asyong. Yan. Sige. Okay. Pagbasa mula sa Jeremias 20:11. Kaya sa great plan mula sa may plano ng Diyos, ang plano ng Diyos matutupad, hindi ka ng tao. Panginoon, maraming salamat po Lord God sa pasulong namin sa mga Panginoon. Napulo-pulo ng pagpapala sa ganahan. Hindi patawarin sa mga kasalanan ng Panginoon Lord God. Panginoon, i-bless mo po Lord God ang ating mga kamay. Huwag pag-ikong muli. Kaya mga asyong sa iyong katawang Panginoon siya gagawin. Dalangin ko Panginoon sa pangalan ng Jesus. Wala rin eh. Kaya na ako damit mo kayo eh. Buhalin mo. Bakit? Bakit? Doon ba? Ano ba? Ito ko nga ako kayo. Ano yun? Dito. Oh, Diyos ko. May tuwana. Diyos ko. Ayaw mo sa may tuwana po. Ayaw mo. Lagyan niyo na. Diretso mo yung tao mo. Diretso. Okay. Back to grade 1 tayo mga kasa. Wala ko. Puro ka. Sige. Tigdo. Gusto ka yun. Mayang mulo ka niyo. Get. Tuklo. Get. Get. 2. 3. Malibay. 4. Malibay. 5. Ano to? Sisinahan. 6. 7. Ito. Ba't ito ka? Ito ka. Yan. Yan ka. 8. Sige. 9. Okay. 10. O, ito ka pa. Gawa tayo ng mga 3 reps. So, gawin natin ngayon. Upo tayo, 3 reps. Then walking. Tapos masay. Kuryente. That's it, ha? Yung ating programa. So, push! 1. So, ito po yung 2 sets namin. Ayan. Okay, 2. Very good. Then 3. Okay. Then 4. Palakali ba? Palakali. Then 5. Ayan. Then 6. Okay. 7. Then 8. Okay. Then 9. Then 10. Okay, last 1 set. Okay, inhale, exhale. Relax ka pa. Inhale, exhale ba? Hinga malalim. Relax. Take your time. Manibayo yun. Saya yata kayo mga lima ba? Galing ganito. Oh, last set. So, back to grade 1. Matagal na wala. Babalik kami sa grade 1. Push! 1. Look. 2. Then 3. Then 4. Then 5. Bilis ka na yung pagya. Then 6. 7. Eight. Okay. 9. 10. Itong pelikula mong Ang Babalik. Ang Babalik ni Asyong. Tapos na po kami sa aming upo tayo. Back. Kalamig. 1. 1. Okay. 2. Okay. 3. 4. 5. O, talamig. Malalim. Atas. 1. 2. Sige. Ayan na ito. Kasaya. Sige. 2. Sige. 3. Okay. 4. Okay. 5. O, relax. Talamig. Bilig. Yung malalim. Relax. Durot. 1. Dalawa lang ba? Mamarapan. Lakad. 2.
3, mali ba? 4, 5, reverse. Hindi natin ang mga gawin. Lima. Lima ka. Palakala mo. Yan. Okay, relax. Bakit ka yan? Oh. Okay ba? Pakuli. Yan. Ito po yung upper limb exercises namin. Okay, relax. Subukan tayo. Mas ginawa mo ko lang ha. Diba? Hindi mo lumakad? Push. Okay. Ano ka makalakad? Nakalakad ako. Sige. Sige. Lakba ka. Bang. Sige. Bang. Oh, Diyos ko. Marimar. Mamidal ka yan eh. Hindi makalakad. Ipunta ka. Nakalis dumakan. Hindi ba? Kaya mo siya puntin. Nakalakad ako. Sige. Sige. I-walk. Ang Diyos ko. Hindi kasi nimisat siya din. Nimisat siya. Diba? Di ba ito katawan? Ito po yung gusto ka ng tinok ng yapo pilang bulan. Nakalakad ako. Diba? Ito nanan din. Diba? Makakita kayo? Saan ba? Wala rin. Ano ba yung talan? Talanda ka? Talanda ka, mahiling talan. Hindi mo rin yung talan. Huwag kang makita mo. Huwag makita mo. Huwag makita. Style. Balasigan mo, no? So, medyo na bigat na ng katawan ni Apo Masyo. Naganayin to. Uli yata. Uli kaya na ginawa ko, Puro kaya na. Kasi mga kaya na, bago kaya na. Mga kailang kaya na. Diyos ko naman. Kaya di ka pa dumulog na Sige ba? Yan. Diyos ko naman. Sabi ba ako? Sige, kahit na. Pagbangon ka, bagay. Sige. Playboy. May chicks kaya tayo. Oh, okay. Sige. Yan, sige. Sige, dumay. Yan. Sige. Dagan na ito naman Sige. ako. Sige. Ha? Sige. Sige. Wala pa. Sige. Sayang mo na siya. Hindi ba yun? Ano yung sabi? Dati, mayroon ka dati Okay. Oh, Diyos ko. Ano nangyari? Okay. Push! Ay! So, lahat ng... Sige, lakad ka. Sige. Talaga, wala. Magsakripisyo ka ba? Ay nga gawin pero may magsakripisyo. Sakripisyo ba kayo pera? Sige, tsaga. Abong pino, tsaga. Tira, lakpet yan. Sige. Dagan na ito naman ako. Sige. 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 Dagan na ako. Wala naman. Wow. Tawag ka lang kayo ba? Wow. Pasok ang pangawan mo. Saya? Oh? Sabi lang mo ha. Pero ko ka lang. Diba? Diba? Push! Bakit tigyan ko ito na white? Wala. Butlay ka doon. Siyempre rin pala ako na eh. Hindi. Kaya ako kaya ng chicks. Hindi na chicks yan. Di ba siya dito? Sige. Sige, yan. Sige ba? Sige ba? Sige, kasi sige, alam mo eh. Sakit niya yun. Sige. Sige, kas. Sige, malawag ka pa. Sige, kas. Malawag pa. Sige. Tras. Diyan. Meron Diyos ko mga saya po.
Huwag ka baga. Nakakabang dili. Huwag ka baga. Na, pag nabigyan mo yun, nakakabang. Huwag. Yan. Wala. It's our first therapy for January 22. Iniwan ko to, nakakalakad ng medyo magaan. Ngayon po, medyo mabigat. So, we will proceed to back to zero kami. Ayan. Zero. Back to zero program. Pumasyo. Nalalitan niya ang programa kanina. Pag-bis na pinalakan. Naka-bilta mo, 5. Yun kapit na ka. Hindi man niya kape. Hindi niya kape niya. Ano siya? Hindi. Ocho-ocho. Kasi ito na